Hi guys! Welcome back to my channel. Thank you nga pala sa panonood ninyo sa aking last video na gourmet tuyo in black pasta. Ngayon naman, susubukan kong gumawa ng isang special pancit canton recipe na ni-request ng ating bagong subscriber. Shout out nga pala kay Dindin Aquino. Halika! Samahan nyo ako magluto. Here are the ingredients that I am going to use. Pancit canton, garlic, onion, celery, carrot, red bell pepper, cabbage, lechon kawali leftovers, chicken heart and liver, Chinese chorizo or Chinese sausage. We also have snow pea or sitsaro. We are also gonna use ground black pepper. And ito yung secret ingredient ko na special noodle sauce from Eng Bitin sa Binondo. At gagamit tayo this time around ng sunflower oil. Sa isang mainit na pan, maglalagay ako ng fair amount ng sunflower oil. Papainitin ko lang ito ng bahagya. And then, ilalagay ko yung garlic. Igigisa ko yung garlic hanggang sa maging golden brown yung kulay nito. And then, ilalagay ko naman yung onion. Pwede tayong gumamit ng white onions or shallots. And then, chicken, heart, and liver. Hindi ko masyadong hahaluin ito kasi baka madurog ko yung mga meat. And then ilalagay ko naman itong lechon kawali leftovers. Marami kasing natira nung may bumisita sa amin at nagbigay nitong lechon kawali. We will now add our Chinese chorizo. It has a very distinct taste at karaniwan itong isinasama sa mga pancit canton recipe. Then, we will cover the pan and let it simmer for 2 minutes. Ilalagay naman natin yung red bell pepper. Lalagay din natin yung carrot. And hahaluin ng bahagya. Yung celery naman. At yung sitsaro ang ilalagay natin. Halo, halo, halo. Ngayon naman, ilalagay natin yung special noodle sauce. Kung mapapansin niyo, hindi na tayo gagamit ng soy sauce, ng patis, or ng asin kasi parang magic ito na pasasarapin talaga yung pancit recipe ninyo. Then, let's put in the cabbage. And stir well. It is very important na maglagay tayo ng 2 cups ng hot water para ma-absorb ito mamaya ng dried pancit canton. And then, tatakpan natin yung pan at hihintayin kumulo yung sauce. After kumulo ng sauce, lalagyan naman natin ngayon ng ground black pepper. And finally, pwede na nating ilagay yung pancit canton. We have 2 packs, so 500 grams ito or kalahating kilo ng pancit ang magagawa natin. As you can see,
marami talagang na-occupy na space yung dried pancit canton. Kaya kung ako sa inyo, gagamit ako ng mas malaking wok kesa dito sa ginagamit ko ngayon. In this part, kailangan mo talagang maging persistent para ma-absorb ng dried pancit canton yung sauce. Haluin lang ng maigi hanggang sa ma-distribute evenly yung mga sahog. And charan! We just created our Special Pancit Canton. Kung nag-enjoy kayo sa aking video, please like, subscribe, and hit the bell button para mas updated kayo sa mga susunod ko pang videos. Salamat!